Mabuhay! Ang recipe natin ay seafood cauliflower and broccoli. Salamat sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa, mag-subscribe na din kayo. Tara, simulan na natin. Ang ating mga ingredients: squid, shrimp, boiled tahong, broccoli, cauliflower, onion leeks, carrot, garlic, onion, ginger, and button mushroom. Ang pang-season: liquid seasoning, oyster sauce, soy sauce, sesame oil, cooking oil, powdered seasoning mix, white sugar, black pepper, salt, and cooking wine. Tara, simulan na natin. Prepare muna natin ang pusit. Simmer muna natin to hanggang 15 minutes.
Yan, mag-tasting na tayo. At yan ang masarap na seafood cauliflower and broccoli. Kung nagustuhan nyo ang reseping ito, mag-like at mag-iwan kayo ng comment. Maraming salamat at maligayang hapagkainan.